I'm so happy dito sa ipinadalang multifunctional foldable high chair ng Yoboo. Look ko, enjoy na enjoy ang bebe na yan. And ang maganda dito, ang dali niyang i-assemble kasi as you can see, no screws needed ito. Halos hindi na need ng hubby ko ng manual. Ang ganda ng materials niya, halatang tatagal talaga ito. Ang nice nitong cushion niya kasi leather. Pak, sino ka dyan? One of the most important things to consider sa babies natin is yung safety nila. Kaya buti na lang protected siya dito with locks and belts. Adjustable na din itong dining plate niya kaya it will grow with her. Double layer ito kaya meron pang playtime and syempre for mealtime. May bottom storage bag na rin for easy access sa wipes or other essentials. Super cute ng low seat function niya. Perfect for playtime and gala. Tingnan nyo kung gaano siya kadaling linisan. Kayang-kaya ng wipes. Pwede rin namang alisin itong orange plate para hugasan. And now for its best function. It is foldable mga mi. Kaya bet na bet siya kahit maliit ang space natin. So if you're a new mom, soon to be moms, or kahit naghahanap lang ng perfect gift for a baby, ito na ang sign mo.